Hello, hello. Hello guys. Welcome to my YouTube channel. Ayan, bili tayo ng abasto. May mga chicharon, tuyo, may dilis. Lahat ng klase meron din dito. Meron ding mani. Ito, mani. Ayan. Lahat ng klaseng Filipino food nandito. Dito sa Day to Day. Ang mura-mura pa ang bilihin dito. May magic sarap. Ayan. Bumili nga ako ng bagoong. Dito tayo sa sardines. Ayan. Bibili ako ng sardines. Abasto namin. Mura lang dito rin ang sardines. Lahat ng klase nandito. Ayan, meron din corned beef. Argentina. Meron din Youngstown. Ito yung kasama kong dalawa nag-aantay sa akin. Bili ako ng magic sarap para maggulay kami. Ay hindi, meron lang bagoong. Ano sa'yo to? Sa'yo to? Sa'yo to? Kadami. Ano yun? Dami guys na mabibili dito. Ayan. May corned beef. Argentina. Bagsak. Meron din dito. Bilat at iba-iba. Ayan yung dalawa kong kasama. Mura, no? Ipilam latang. Ipilang lagi ay. Tumbok pa kita to. Ayan, uwi na kami.
guys, pauwi na kami. Aga kaming uuwi kasi ayaw namin magpagabi na masyado. Ayan, habang umuwi kami, tinitingnan ko na naman yung mga kabahayan. Basta mahilig lang akong tumingin sa mga bahay-bahay. Lalo na kung maganda siya. Ayan. Dati, desierto daw dito. Kaya ganito. Kaya unti-unti na napapatayuan ng mga bahay. Ayan. Mga bahay. Ganyan ang mga tirahan ng mga kagaya ko na mga sa trabaho sa bahay. Ganyan. Dito walang mahirap, walang mayaman. Pantay-pantay dito. Kahit na mahirap, malaki ang bahay. Pag mayaman, ganun din, malaki ang bahay. Kaya hindi mo mahalata ang mga mahirap dito. Ayan, kita nyo na yung mga bahay dito. Yan, dyan kami nagtatrabaho. Ganyan na mga bahay. So, malapit na kami. Medyo malapit-lapit. Ayan. Ganyan ang bahay nila. Flat. Hindi uso yung may bubong. Ganyan lang. Flat kung tawagin. Yan. Pag umulan, ano yan, tatalab din yan eh. Mababasa sa loob. Bahay. Lalo na yung mga bintana, walang kilay. Ayan, pag uulan, naku, basa ang mga kortina. Ayan, diba parang disyerto dito. Kasi disyerto talaga ito, sabi ng mga amo. Ayan, malapit na kami guys. Bangun mo adan Bye-bye na guys, dito na kami, malapit na kami. Thank you for watching.